After 2 minutes, ayan na siya. Luto na siya. Kukunin ko yung sabaw niya. Iinit ko siya. Gagawa tayo na sauce. Ayan. Nahulog na natin yung sauce. Ayan na ipon. Ayan. Ayan. Gagamitin natin na sauce yun. Lagyan natin yung oyster sauce. Ayan. Ayan. Halihan. Tapos yung chicken stock natin. Wadin tayo. Ayan. Konti lang. Mix na natin. Natin lang yung chicken stock. Ayan. Pakuloyin na natin. Continuous stirring. Ayan. Sinigin na siya. I-ready na natin ang slurry. Ayan. Ganyan po siya. Ayan. Ayan. Malabot na yung sauce. Tapos papatayin natin. Ito yung sauce natin. Ayan.